Okay. So, sorry for the many interruptions. Okay, for the sake of those na hindi pa masyadong familiar with breadboard. Okay. So, actually, ito lang yung breadboard. Ayan. Kita ba? Wala po kayong video, ma'am. Ay, wala akong video. Meron po. Talaga? Meron Meron sa meron Ako. namin, ma'am. Ikaw lang ang wala. Opo. Ala, ano ba yan? Wait lang po. Okay. Baka mahina net mo. Ito yung breadboard actually, no? Yan. Pag walang kulay yung breadboard nyo, di ba may pinost ako sa GC, parang may linya siyang red and blue? Tama Yes, ba? Yun, hindi na ibig sabihin connected to mula dito, all throughout. Kasi ang connection nito ay, nasa na ba ako? Hindi ako masyadong sanay. Ayan. Basta dito, yung dalawahan, ang connection yan pag ganito. Internally connected actually. Okay? Kaya yung taas at baba, ito, dalawa yan eh. Yan. Bakit dalawa? Positive, negative. Usual na gamit niya ay supply. Ito din, same with taas. Ayan. Diba? Yan. Ito. Ang connection niyan, pag ganyan, horizontal. So, ibig sabihin, internally connected yan horizontally. Okay? But then, pag ganitong klaseng breadboard ang binili nyo, yan, parang may awang siya sa gitna, no? Ibig sabihin, itong part na to, hindi pa siya connected dito. That's why I made the connection here. Yan, para ito, part na to, connected na siya dito. Itong part na to, connected na rin siya dito. Kung may battery kayo, yung positive ni battery, let's say, connect nyo lang dito sa dulo, dito sa isa. Medyo Then yung malayo negative, po. connect nyo na dito. So, Ma'am, you ang can taas talk ng video. Hindi makita. Hindi po masyadong makita. Yan. Ibaba niyo, ma'am. Baba pa, ma'am, sabay pa kaliwang konti. Mas okay na yung ganyan? Yes, ma'am. Yung nakalapat ka. Yes, ma'am. Sorry. Ayan na. Start ulit tayo. Okay yan. Clear na. Ganyan na lang kaya. Okay yung ganyan. Wala na ba itong iyan pa? Ayan. Pwede ko pala siya adjust. Ayan. Okay yan. Mataas Yes, ma'am. konti, ma'am. Mataas, ma'am. Yun. Yan. Okay. Ayan. Ang hirap pala mo yung ano, no? Ayan. Okay, so, again, ang connection nito ay horizontal, pag ganyan. So, from here up until here, yan. Here, up until here. So, dalawa yan. 2 rows. Okay? Pero pag ganong klaseng breadboard, may parang space ka ng konti dito. So, ibig sabihin, itong part na to, hindi siya connected sa part na to. Kaya anong ginawa ko para mag-connect sila? So, naglagay pa ako ng jumping wire, ng wire. Okay? Ng wire such that this part will become connected here. Okay? So, let's say row 1, row 2. Yan. Same dito, row 1, row 2 din. Okay. So, let's say yung blue, yan, yung blue. So, ang assignment ko dyan is negative, tapos yung red, positive. Okay. So, since may wire na ako, jumping wire, ibig sabihin, itong row 1, itong blue, yan, negative to mula dito hanggang dito na. Yan, all throughout, negative na siya. Tapos yung red, okay, positive na siya from here up until here. Okay? Kuha niyo ba? Yes po. Okay. So, paano naman tong gitna? Ayan, yung gitnang to, dito usually binibuild natin yung circuit. Ayan. So, as you can see, may mga letters yan. A to E, F to J.
Okay? So, ang connections naman nito ay vertical. Okay? Si A to E, connected yan internally. Okay? Tapos si F to J. May kanal. Okay? May ridge yan, may ridge, may kanal. So, ibig sabihin, si A to E is not connected to F to J. Hindi siya connected. So, itong ridge na to actually is may purpose yan. Bakit siya may kanal? So that pag may IC kayo later on sa digital electronics, dito nyo nilalagay yun yung IC. Okay? Ano yung tsura ng IC? Mga ganito yan. O, ito, gagamit din kayo yan. Deep switch ang tawag dito, deep switch. Yan, dito din yan minamount. Yan, itong mga IC na to, dito din yan minamount. Okay? Yan. Tapos ito yung LED. Meron na kayo LED, di ba? Meron na rin kayo resistor. Yan. Ito pala, meron din siyang diodes dito. Yan. Transformer. Meron din tayong rectifier circuit dito. Ayan. Okay. So, ayan. Sundan natin yung, ano ba sabi? Ano ba yung sabi sa ginawa ko? Ang sabi ay, tingnan ko view assignment. Okay, student view. Okay, so, nawala ba ako? Okay. So, activity number 1, applied electronics. So, have you viewed yung prepare ko? Class? Yes po. Okay. Yes, ma'am. So, Ayan. Materials. Okay. Doon tayo sa procedures. Procedure number 1. So, check visually 1 and 4001. So, this is 1 and 4001. Okay. So, meron dyan, check out for the silver line. Okay. Nakita mo ba yung silver line? Silver line? Kita mo ba? Yes, ma'am. Yan, silver line. So, the silver line, that is a cathode. Yung walang silver line is the anode. Okay? So, sabi dyan, determine the resistance in forward bias. So, paano ba ang forward bias, class? Hello? Try nyo, try nyo. positive or negative to negative. But, resistance, you have to check, you have to take note, you have to set your BOM to, saan nyo isi-set? Saan nyo isi-set yung BOM? Sa times 1 na... Isi-set, kasi tatlo yan, di ba? Yung BOM, pag analog, ohmmeter, ammeter, and voltmeter. Okay, so I have brought mine here. Courtesy of TUP. Okay. Nag-uwi ako ng gamit. Para sa inyo. Ayan. Ayan. Ganito? Ganito ba sa inyo? Yes, ma'am. Sanwa. Okay. Tatlo yan class. You have the DC voltmeter. May AC. AC voltmeter, DC voltmeter. Current, ammeter, and ohmmeter. So, sa ohmmeter tayo. Set mo sa ohmmeter. Okay, so times 100 kung, ayan, may times 100 ba kayo? Okay. Tapos, pag gagamit kayo ng ohmmeter, ayan, nakaset ako sa times 100. Kita? Labo? Malinaw? Low? Kita naman, ma'am. Medyo malabo lang. Pero, kita po. Tingnan nyo, tama. Tingnan nyo yung ano nyo, VOM nyo. Kung ano yan, kung analog ang VOM nyo ba? Yes po. Okay. Sa akin po, di ko po alam. Analog ganito, yung may needle na gumagalaw. Digital. Analog yan. Okay. Pag mga ano na, numbers na,
digital na yon. Okay? Yan. So, kikita niyo yung paggalaw ng needle? Yes, ma'am. Ayan, okay. So, every time na mag-check kayo ng ohmmeter, resistance, using ohmmeter. Okay. Aha. Hindi ako vlogger eh. Ayan. Magsi-zero ohm check kayo lagi. 0 ohm. Yan. Paano kayo magsi-zero ohm? Ipag-short nyo lang itong dalawang leads, yung positive, negative. So, kailangan si needle, tumapat siya sa 0. Ayan o, dapat sakto sa 0. Gawin nyo. Sino may mga analog dito? Baka may analog kayo. Analog ba gamit nyo? Meron ba sa inyo may analog? Meron ba sa inyo may analog? Kapag sinasabi ko yun, nalabas yun. Hello? Ano bang gamit nyo? Analog ba? Analog po. Okay, Yung- yes. O yan, o yan. Pag analog gamit nyo, yan, itap nyo lang siya. Dapat yung 0, yung needle magtapat sa 0. If not, please adjust this. Ito yung pang 0 ohm, pang 0. Pang-adjust siya ng 0. Yan. Yan. Kailangan tapat sa 0. So every time you change yung range, iba-iba kasi yung R, di ba? May R times 1, times 10, times 100, times 1K. You have to adjust. Kailangan yung gawin tong 0 ohm adjustment. Okay? O, 0 ohm na. Okay na? Ma'am, question. Yes, question. Sa ohms lang po ba siya, ano? Kailangan mag-adjust to 0? Pakilakasan ng konti. Wait lang, hindi ko narinig. Pakiulit. Yun lang po ba sa ohms dapat magpalit din ng ano, ng adjustment? Pakiulit Kapag sa ulit. volts, hindi na po kailangan. Ay, hindi. Sa ohmmeter lang. Sa resistance meter. Sa resistance meter lang. Pero volts and amperes, hindi yun ina-adjust. Okay. Nakasagot ko ba? Yes, ma'am. Okay. Yes po. Okay. Okay na. So, sagutan nyo na yung 2 and 3. Paano ba yung forward bias? Pero, may H to class. Okay. Kasi ano ba yung forward bias? Ano ang forward bias? Tayo. Close circuit. Ano yung definition natin ng forward bias? Negative. No. Positive to positive, negative to negative. Ayun. Positive to positive, negative to negative. Ano ang negative? Ano yung positive? Anode o cathode? Pinadagdag niya lang sa video niya. Cathode. Cathode. Ang alin? Positive. Cathode ang positive. Ano, negative. Anode po yung positive, cathode po yung negative. Yun. Anode is positive. Yun. Thank you, Kenneth. So, anode yung positive, cathode ang negative. Okay? Kindly take note, anode yung positive, cathode yung negative. Okay. Now, may polarity naman, di ba? May polarity to. Yung pula, positive, yung black negative. Sige, subukan nyo nga kung ano yung nangyari. Sa YouTube. Itatak nyo lang siya without the supply yet. Ayan, o. Ganito, tinusok ko lang. Ayan, tinusok ko lang. So, wala pa yung supply. Okay? So, I will only top the positive to positive, negative to negative. Subukan nyo nga. Ganyan, o. Measure nyo lang. Ganyan. What happened? Bumili ka ng panibagong pan? Exhaust. Malaki. Sige, you tell me what happened. Anong nami-measure nyo? Kahit na digital or analog, what happened? Bukas pa siguro. Nagpupunta po siya sa 0 pa rin. OL. OL? OL? Kano yan? Yes po, OL. OL. Okay, OL. 260? Ano ha, yung... Okay. Anong brand nung ano mo? Sino ba yun? Si Glory. Anong brand ng BOM? Look po.
Fluke. FLU. Nga, fluke. Pero, yung positive to negative. Sino yan? Clueless po ako. Pasensya. Bigon niya? Oo. Ano? Ito na ako. Ano ba ang fluke to ni? Anong brand ba yun? American or Japanese brand? May hitch kasi yun eh. Ha? American. American. Are you sure? Parang sa Germany po. Germany. Magkaiba standard kasi klase. Pagka ano kasi, Japanese brand to Sa bahay pala lang yung kasanila. Japanese brand, tong BOM natin, yung ohmmeter natin, yung pula, nagiging negative siya. Yung black, nagiging positive. Pero pag American brand, and I guess kahit European brand, yung pula, positive talaga siya. And yung red, negative talaga. Sorry. Pula pala is red. Yung red is positive and the black is negative. Oo. But then you have the malalaman nyo kung anong standard gamit ng VOM mo. Kasi alam mo na kung anong negative ng diode, di ba? Ano ba yung negative ng diode? Physically. Visually. Ano yung palatandaan natin sa yung negative niyan? Yung ano po, ma'am, yung walang silver. Negative is yung may silver line po. Oh, yung negative ang may silver line. Okay. Cathode is negative plus cathode is negative. Ma'am, Okay. question ma'am, yan po ba yung 1 and 4001? Yung diode? Okay po. Na-check na? Sige. Medyo magulo lang po para sa chemtech ma'am yung sa cathode tsaka sa anode. Baliktad po kasi sa akin. Pag cathode ay... Pag ionic po kasi sa amin positive, pag anionic negative po. So medyo magulo, medyo. Ganon. Makukuha naman Hindi po pa- namin yan. Wait, pag ionic is negative, anionic po, is ma'am. positive. Negative. Ay, sorry po ma'am. Cationic po sa amin positive ma'am. For example, like barium 2+. Anionic po yung mga chloride, negative 1 po. Okay. Ako kasi I'm pertaining naman with the surfactant. So kapag cationic siya, that's negative charge. And pag anionic, that's positive. Depende sa perspective. Long chains po kasi yung surfactants, sodium acetates, parang ganun po siya. Tama po ba, madam? Wala ko alam. More than, yeah. It's composition. Bali ma'am, makukuha na ma'am. Negative anion. Pero once na nag-undergo siya ng electrolysis, yung cation po nagiging negative and anions nagiging positive. Yes po, pag nag-electrolysis po, ma'am. Sige. Okay. Ayan. Hindi ko alam yung mga chemical perspective. Okay, we'll make it as simple as possible. I understand, no? I've had several, marami na rin ako naging, chemtech students. And actually, they excel in my subjects. Don't worry. Okay? We'll make it as simple as possible. Okay? So, para sa subject na ito, cathode is negative, anode is positive. Okay? Ayan. So, ang BOM ohmmeter, pag Japanese standard, baliktad. Okay. Yung pula, nagiging negative. Yung black, nagiging positive. So, some of you may have a Japanese, may ohmmeter na Japanese standard o baka yung iba, American standard. Pag American standard naman, yung pula, positive talaga siya. Pag itim, negative talaga siya. Check na lang. Balik-balik tarin nyo lang. San gumalaw yung needle? Pag gumalaw yung needle, that's a forward bias. Okay? Pag hindi gumalaw yung needle, that's a reverse bias. Check nyo lang. Ganun nyo lang. Okay? Sa digital, wala namang needle na gumagalaw, diba? But if meron siyang reading, that's forward bias. Pag OL, that's reverse bias. OL means infinite resistance in
Equivalent yan, infinite resistance. So when you say infinite resistance, ano ba ibig sabihin ng infinite? Walang hanggan. Katapusan. Wala katapusan, infinite. So, infinite resistance can be translated as high resistance or open circuit. So, pag in OL, just put a symbol infinite. Okay, so kindly do the 2 and 3 and the record the result in table 1, please. Ang kagaya nito. Okay, so I'll have the, can you see yung paggalaw ng needle? Nakita niyo ba? Yes, ma'am. Okay. So, tiyan natin saan siya gagalaw. Yan. Yan, gumalaw siya. Yan. Naging napunta siya sa 5. So, pag analog class, dito kayo sa taas, titingin. Yan, sa pinakataas. Tapos, ang 0 mo is ito. Ito, nandito. Sa rightmost, that's your 0. Ito naman yung infinite resistance. Baliktad, no? This is the 0 ohm, this is the infinite ohms. So, pag hindi gumalaw yung needle mo, ito yung needle, hindi gumalaw. So, that means the resistance is infinite. Tingnan mo, pag walang connection, so yan, walang connections, hindi connected yung two leads. Yan. Infinite resistance. So, pag hindi connected, that means open circuit, di ba? So, open circuit registers infinite resistance. Pero pag pinag-tap ko yung dalawa, okay? So, ano nangyayari sa ohms? It becomes 0. So, 0 ohm means closed circuit. Okay? Yan. Kaya, pag wala kayong ma-read, ayaw gumalaw ng needle, huwag niyong pilitin. Baka talagang hindi siya kagalaw-galaw. Okay? So, yeah, may symbol dyan, infinite. Pagka digital, OL, ilagay niyo pa rin infinite. Okay, have you tried? Mag-ano kaya tayo? All together. Pwede ba tayong mag-ano? Ayan. Can you turn on your... Ba't parang onti pa lang natin? 20. Where are the others? Konti pa lang tayo. Let's have the honorary honorary, okay. Ba't namatay? Ba hinanet nyo? Sana, turn on your cam. Okay. Ba hinanet na iba? Hindi kaya? Mag-open din po ba yung walang gamit po? Sige lang. You have to attend. Hindi ko na uulitin to lecture ko, no? Gawin nyo na sa bahay. Gawin nyo na lang pag may gamit na kayo. Okay. So, in 5, 4, 3, 2, smile. Okay. Isa pa. May humabol. 1, 5, 4, 3, 2, smile. Yan. Thank you. Okay. You may now turn off your cam. Ayan. Sige, sabihin nyo nga sa akin kung nagawa nyo na. Okay, nagawa nyo na ba, class? Sabihin nyo sa akin, nagawa nyo na ba? So, I can move on. Wala po. Kulang-kulang kasi gamit namin, ma'am. Walang VOM, ma'am. Yung may gamit. Para Pero yung mga may gamit. kulang po kami na battery lang kulang namin, ma'am. Kulang ko. So, wala talaga may gamit sa inyo kahit isa? No. Walang VOM, ma'am. Walang panungkat. Meron na at ready. That's why I proceeded with this. Okay, anyway. So, that means magde-demonstrate lang ako ngayon.
Yes, ma'am. Okay. Yan. Ayan. Then you have to write the resistance in ohms. Then after that, construct a series diode circuit on the breadboard as shown in figure 1. So yan. Sundan nyo lang siya. Ano ba to? Nako. Oh my goodness. Ayun. So yung silver line, sundan nyo yung silver line. Silver line, dapat nakakonect siya sa kakonect siya sa yan. Ito yung silver line ko dito banda. Okay? Connected siya with the resistor. Yan. Paano na, again, yung connection nito is vertical. Patayo. Ayan, make sure same line, no? Kasi pag medyo malabo mata mo, yan, akala mo connected na, yan. Hindi pala. Tapos nagtataka ka ba't ay gumana ng circuit? Yung pala hindi siya same line. Dapat same column. Columnar yung ano nito, connections. Okay? Same column. So, ibig sabihin, this one connected. A to E. Connected yan. A to E. Okay? Tapos, sabi sa, according to the schematic diagram, so the silver line should be connected. Silver line part or the cathode part of the diode is connected to the resistor. Tapos yung other side ni resistor connected to the negative. So, Bakit? yes. Again. Okay. So, yung other side ni negative, ito na yon. Okay. Connected siya sa ito. Ang connections ito, di ba? Row. Yan. Yan. So, inassign ko si blue as negative. Kaya, yan. Tinuso ko siya sa negative. Okay? Tapos, itong red naman, itong red na to, inassign ko siya as positive. Okay? Ano yan? Inassign ko siya as positive. Yan. Kaya, yung other side ni diode, yung walang silver, okay, so yung walang silver, again, the negative part, yung may silver, ayan, connect natin si positive. Okay. Ayan. Tinuso ko siya sa positive supply. Okay. Make sure it's the same column. Ayan o. Para connected siya with diode. Dapat same column. Tapos ito naman, itong positive to make sure it's the same row with red. Ayan. Okay? Dapat same row. Kasi itong red na to, inassign ko siya as positive. Tapos yung blue, inassign ko siya as negative. So, yung resistor naka-connect siya sa negative ng battery. Yan. So, dapat okay na to. No? Then, saksak na natin. Nakasaksak na pala to. Then, on na natin. Yan. So, measure, record the voltages across diode and the current flowing through the circuit. So, measure natin yung voltage across diode and across resistor and the current flowing through diode and flowing through resistor. Yan. Pero sabi natin, ano sabi natin sa lecture? Pag series circuit, what is constant? Voltage. Ay, current. The current, ma'am. Okay. Dapat sa labas dito, di ba? Ayan. So, pag voltage, so pag voltage, you have to set your VOM sa DC voltage. Ayan. Dapat DC voltage. Okay? So, since 5 volts siya, so pwede ng 10 volts to. Yung supply ko, 5 volts. Pero yung supply nyo 9, di ba? Okay?
So, 10. Sakto pa rin yung 10. Okay? So, paano ba? Yan. Voltmeter and ammeter, yung pula, pag Japanese, positive talaga yon. Okay? Pag itim, negative. Ayan. So, positive. So, dapat yung pulang leads ko, connect ko siya sa positive side. Okay? Dapat may ma-measure tayo dito. Ayan. Gumalaw naman siya, no? Ayan. Ano ba? Saan ba tayo? Yung ohmmeter sa taas, di ba? O, this time naman, DC voltage, tatlong scale yan. Kita nyo, class? Yes, ma'am. Okay. Tatlong scale yan, 0 to 250, 0 to 50, and 0 to 10. So, dito tayo titingin sa 0 to 10. Okay? And then, ano ba? Ayan, 2 to 1. So, around 0.5, 0.6. Ayan. Kasi, kung 1 to, 1, 2, 1, 1. So, ibig sabihin, bawat linya equivalent siya sa 0.2. So, nakatatlong linya siya dito. So, it's 0.6. Okay. So, pag silicon, theoretically, it's 0.7. Pero 0.6 pwede na. That's how, when you say across, that means parallel. Okay? Yan, yan. Oh. So, same with the resistor. By the way, a resistor ko 1.2. It's not 1K. Okay? So, sa inyo, 1K ang na-require ko, no? Kaya, tsaka, ang supply ko 5 volts. Kaya, hindi tayo pareho ng reading. Okay? Sa inyo kasi is 9. Ayan. So, 0 to 10. Ayan. Saan siya tumapat? Tumapat siya sa akin around 4. Yan, nasa 4 volts. 4 volts, okay? Yan, so i-record ko lang siya. So, across diode, ang na-measure ko is 0.6. Across resistor is 4 volts. Ayan, no? Kita nyo naman eh, no? Ayan, no? 4. Question? Ako, ma'am. Yes. Pag sinubukan na po ba namin i-measure yung pinagdikit na po, na close na namin yung circuit, ma'am? Close circuit na actually. Ano po, ma'am? Since battery po to na 9 volts, unti-unti po ba itong mababawasan yung I-discharge siya in time, syempre. Pero hindi naman agad-agad. Kasi ano yan eh, matagal naman ang buhay niyan. Oo. Mas maganda kung yung energizer, yun ang ginagamit ng mga student ko sa digital electronics. Tumatagal siya ng isang term. IC pa yung sinusuplayan niya. So, I required battery. Sana all Kahit saan kayo kahit nasan kayo, pwede yung gawin yung project nyo or itong activity nyo. Okay? Same with digital electronics. Same gamit pa rin ang gagamitin nyo. Bibili na lang kayo ng mga IC. Okay? Siyempre, bumili na rin kayo ng bagong battery. No? pang standby. Yan. Okay? Kata nyo naman, no? Yan. Paano naman mag-measure ng circuit? Okay? Pag nag-measure ka ng measure ng current. Okay? Paano mag-measure ng current? Pag nag-measure ka ng current, you have to set it at DC ampere. Okay? So, siguro naman 5 volts, around 1 kilo ohm. So, milliampere lang to, 5 milliampere, di ba? But as a rule, di ba, yung turo sa inyo na sa basic electricity, you always have to start at the highest setting, ampere setting. Tama ba? Okay. So, paano tayo mag-measure ng current, no? We have to open one. Yan. Yan. Okay. Nawakan ko no? Kasi 5 volts lang. Pero pagka pang-ii,
Hindi pwedeng hawak-hawakan, ano? Kaya makukuryente tayo yan. Anong ginawa ko? Ma'am, naka 250 po ba yan? Ha? Naka 250 po. Hindi, Yung 5 volts DC lang ako. kahit 5. Hindi ko Hindi pwede ma'am, yung ano, yung tester mo ma'am. Ano to? 0.25 ampere. 0.25 ampere. As a general rule per current, you always start at the highest setting, highest range. Okay? Mamaya, pag wala tayo na-read, tsaka lang natin siya i-adjust hanggang sa kung kailan tayo makaka-read ng ampere. Okay? So, anong ginawa ko dito kanina, class? So, nilipat ko yung paa, di ba? Tama ba? Nilipat ko yung paa dito. So, ano ba yon? Inopen ko actually yung circuit. Brinake ko yung path ng circuit. Tama ba? Bakit? Kasi isisingit ko tong ammeter. Isingit ko siya. So, gagawin ko siyang ganito. Yan. Okay, gagawin ko siyang ganito. Okay? Wala akong makuha dito eh. Yan. On natin. Okay? Yan. Siningit ko. Pagka series, pag sabi natin series, isisingit mo to. Ayan. Singit natin. Eh, walang gumalaw. Ayan. Ibig sabihin, pag walang gumalaw, ibig sabihin, masyadong mataas yung range natin. Okay? Walang gumalaw. Yan, no? Hindi siya gumalaw, di ba? Yan. So, bababa na natin ngayon yung range ng current. Ayan. Bababa natin. Yan. Ayan, gumalaw na siya ng konti. Tama ba? O, sa setting tayo ng 25 milliampere. Nakita tayo ba gumalaw, class? Yes, ma'am. Yan, nakita natin gumalaw. Nasa 25 milliampere tayo. Ang range natin is 0 to 250, 0 to 50 and 0 to 10. Yan. So, anong gagamitin natin? Gagamitin natin ay, ayan, 0 to 250. But adjust nyo na lang yung decimal point to the left, di ba? So, you make it 0 to 25. Adjust nga lang siya ng 1 decimal point to the left. So, base here, ang pointer natin is between 0 and 50. So, adjust natin yung 1 decimal point to the left. So, that makes it 0 to 5. Tama? Okay? 0 to 5. So, ang needle natin is somewhere, syempre, yung kalahati ni 5 is 2.5, diba? Okay, lagpas naman siya ng 2.5. So, ilan kaya siya? Basta reading ko around, lagpas siya ng isa pang graticule o yung maliit na linya. Almost 2 lines siya. Mga ano kaya yan? 3 point something. Oh my, I'm not good at this. 3.5. Okay? Kasi kung 10 linya yung hanggang 5, so that means each line is equivalent to 5. Tama ba? So, 2.5 plus 2 lines, so it's 3.5. It's actually 3.5 milliampere. The unit is milliampere because may M ka dito. Titingnan nyo din kung ano unit nyo. Milliampere. Pag ganito na, M is milli. Milli is times 10 to the negative. Ilan ba? Negative 3. Negative 3. Oh, ito isa, 0.25. Wala siyang letter. Wala siyang suffix, no? Kaya ang unit niyan is ampere. Pero ito isa, letter U, 50U. It's actually micro times 10 to the negative 6. So based on my reading here, it is 3.5 milliampere. So again, we're not going to have the same result because the supply that I'm using is 5 volts and yours is 9 volts. Okay? And yung resistor na nakuha ko from school is 1.2 and not 1K. Yan. Okay? Yan. So, pakagayahin nyo kasi ako. Hawak ng hawak.
nagkataon lang ng electronics, kaya hindi tayo masyado makukuryente. Pero hindi siya safe, no? Baka masanay kayo. Ayan, okay, next. Next. I'm going to measure the resistor that is flowing through resistor. Kasi sabi, di ba, in series with resistor. So, open natin itong, yan, di ba, connected, same column, the diode and the resistor. Yan. Yan, same column yan, okay? So, para i-open natin yan, nilipat ko yung paa, yung leads ni resistor to somewhere else. Ayan, dinunso ko siya. And then, isisingit natin to ulit. Okay? Parang ginawa nating connector tong VOM ammeter. Okay? So, ano kayang measurement natin? Yan. Take note that yung red probe ko is connected to the isang terminal ng diode and yung pula na, yung black connected sa resistor. So, ano measurement ko? I actually have the same measurement, 3.5 milliampere. Question? Ako, ma'am. Ma'am, yung kanina po, bago nyo siya inilipat, bali yung pag naka-vertical po na magkahilera, yun yung nakaparallel po. Connected. Ah, Connected. Internally connected yan. May wire, may connection yan sa loob ng breadboard. So, si A to E, yung column, yan, connected yan. Basta dito sa part na to, column. Okay? But then the column 1 is not connected to column 2. Kaya kung gusto mong connected sila, kailangan make sure that they are of the same column. Okay? Yan. Kagaya ito. Same column siya with this terminal. So, kailangan same column. Marami nagkakamali dyan, class, kasi akala nila, pag tinusok nila, same column sila, tapos tataka sila bakit hindi gumagana yung circuit nila. Kasi nga naman, di ba, maliit. Pero pag kaya kailangan very careful kayo sa pagtusok-tusok. Ayan, very careful talaga. Ayan, kanina dito yan, same column. Nilipat ko para magkaroon ako ng open, ma-open circuit ko siya. I-open circuit ko siya and then measure the current. Tama ba? Ayan. Ay, nawala tuloy la. Bakit ayaw? Nagtampo tuloy ito. Ano ba nangyari? Okay. Ayan. Okay, so, ayan. Kung matitest nyo, ayan. Umangat yung needle at the same range. 3.5 milliampere. Yeah, may sagot na ako. Natapos ko na to. Ayan. Then, anong number na tayo? Mali pala numbering ko. Dapat 7, 8. And then next is, ano nangyari? Sorry natin. Baliktarin daw natin yung diode. Okay, baliktarin natin yung diode. Actually, class, sa electronics, interesting siya kasi hindi kayo mamamatay dito. Hindi kayo makakuryente. Hindi. Mababa lang yung kuryente sa electronics. Ayan, binaliktad ko na yung diode. Okay. Oh, yeah. Ayan. Pag binaliktad nyo na yung diode, ano na kayang mami-measure nating voltage and across diode and across resistor. And then, anong mami-measure yung current in series with diode and in series with resistor. So, ano lang, ulitin nyo lang yung kanina.
And then you write your answer at table 3. Okay? And then afterwards, kung ayaw gumalaw ng needle ng VOM nyo, huwag niyong pipilitin. Baka naman hindi siya kagalaw-galaw. Kung ayaw gumalaw sa ammeter tsaka sa voltage, 0 yon. Okay? 0 yung minimum natin for voltage and current. Okay? Pero pag sa ohmmeter naman ayaw gumalaw, huwag nyo rin pipilitin. Baka talagang ayaw yung gumalaw. You just write infinite. Okay. Pero pag sa maximum naman dito, 0 to. Ito yung 0 ng ohmmeter sa kabilang dulo. And then after getting all the data, okay, ayan, then you attach your documentations here. It may be series of pictures, so pwede siguro kayong mag-video and then you from your video, tsaka na lang kayo magkuha-kuha ng kuha-kuha ng picture. Siguro I suggest you form an FB group, no? For Applied Electronics. Doon yung upload yung yung videos nyo. Pwede ba? Yes po. Pero for documentation purposes din, attach nyo rin dito a few screenshots ng videos nyo for your documentations. And then for discussions, at least 250 words, yan. Isulat nyo ano natutunan nyo dito while doing the experiment or perhaps observations, okay? And then for conclusion, at least 150 words, okay? Yan. Question? Madali lang, Ayan, that's for a start. Ayan. Attendance tayo. May I have the attendance? Do you have any question, class? Okay, Today is November, ano na tayo ngayon? November 9? Ay, 10. 10 po. Okay. Albina. Ang present po. Almanzor. Present, ma'am. Arnaldo. Arnaldo. Ato. Present, ma'am. Baptista. Present, ma'am. Talising. Benedict. Present po, present ma'am. Ira. Present po. Chavez. Present po. Claveria. Present po. Felix. Present, ma'am. Juvel. Dome. Okay. Jovelyn Espinosa. Present, ma'am. Ferrer. Christopher. Mary Joy Lostado. Present, ma'am. Martinez Mary. Mary Jean. Glory Masagka. Present po. Lovely Melianes. Present po. Flor de Liza Morga. Present, ma'am. Munoz. Gio Pagas. Munoz, sino yan? Ay, ma'am, yung Munoz po, nag-drop na po siya. Inform ko lang po kayo. Drop na. Yes, ma'am. Gio Paragas. Rowelyn Posadas. Present po. Clarissa Sangangbayan. Present po. Alam ko din to si Rodeline Santillan. Nabibigyan na rin to. David Tan. Present po, ma'am. And Romin Velasco.
Present po, ma'am. So, that's all for now. If you don't have any question, I'm going to end this. And I'll give you until next week. Okay? So I expect you to do this until Friday. Okay. So I'm going Ma'am, to... Yeah. walang extension, ma'am. Ah. Kahit hanggang gabi, ma'am, ng Friday po. Hindi, pina-extend nga hanggang next week eh. Just hanggang before Tuesday. Tuesday afternoon. Tuesday 12 noon, ha? Tuesday Okay 12. po. Okay. Bali ma'am, para sa lahat po yung extension. Oo. Oo. Okay? Thank you, ma'am. Yung Thank you sa, very much po, ma'am. yung sa activity po, ma'am. Sa Thank you, ma'am. Friday, I may not be able to meet you kasi I'm going to school. Kasi pag sa school kasi ako nanggagaling, hindi ako nakaka-uwi agad. Please meet and have a picture. Have a picture taken. And meron dito sa participants. So I hope you are familiar. So, yung may icon dito ng mga tao. And then may tatlong dot dito. More actions, and then pa-download na lang ng attendance list, ha? Makisuyo for attendance on Friday. Hello? I'm present, ma'am. Sino? Okay po, ma'am. Okay, ma'am. Sino yung nag-present? Baka mayroong nag-present ng hindi ko natawag na. Arnaldo. Neil? Sino ba to? Dome and Ferrer. Sino may yung nag-present na yun? Okay? Si Dome po. Dome, kakarating mo lang? Kanina pa yan, ma'am. Hindi ka na nakapag-present. Sino pa? Ferrer. Ricardo. Ha? Sino pa? Paragas daw po. Wala po. Hindi ka dito. Paragas. Narinig niyo ba? Absenan kita. Andyan ka? Yes po, na-land yung audio, ma'am. Isuyo muna ang copy ba? Okay. Yeah. Lustado. Wala talaga. Ferrer. Present, ma'am. Present po. Sino present? Mary Joy? Lustado po. Okay. Yes po, ma'am. Ayan, Present absent po. ka na kanina. Ferrer wala talaga. And Ato. Arnaldo. Wala talaga. Arnaldo. Okay? So, that's it. Okay, so hindi wala tayong meeting this Friday, but you have to do the activity. The deadline of this is until next Tuesday, 12 noon. But I would like to request you to please meet for attendance and the honorary attendance. And paki-download nyo lang yung attendance list sa MS Teams. Yan. Hanapin nyo dito. Yan. Show participants, and then yung tatlong column dito, meron dyan download attendance list. Ha? Pakisuyo. Sino ba president ng klase na ito? Vice lang po yung may Alex, ma'am. Hindi, yung sa section na ito, sa klase ko na applied electronics, sinong in charge sa attendance natin? Si Miss Secretary po. Glory. Okay, Miss Glory, pakisuyo na lang ha. Download attendance list dito sa MS Teams ha. Sa Friday. Thank you. Sige, see you. Thank you, ma'am. Have your dinner. Thank you po, ma'am. Bye.